Kasi for me, baliwala kung gaano kalaki ang pera na meron ako today, and baliwala din kung gaano karami ang material possession na meron ako today kung hindi ko ito sinishare sa iba. And for me, the secret of living is giving. Hello guys, dahil 6 na lamang at maging 20,000 subscriber na tayo, ako muna nagpapasalamat sa inyo sa pagsuporta mula umpisa hanggang ngayon. Inhangad ko na kahit isa lamang sa inyong matuto sa akin sa pag-invest dito sa ating merkado, ako ay sobrang masaya na. Inaaminin ko, sa 4 na taon na naisip ko na huwag nang gumawa ng YouTube videos. Pero every time na meron ako maririnig and every time na may mag-i-email sa akin ang salitang salamat, yun yung nagiging fuel ko na magpatuloy sa paggawa ng YouTube videos. Ang salitang pagod sa akin ay nawawala. Kaya naman, sa video na to ay very special ang gagawin natin. Sa video din na to, ano ba yung gagawin natin in the next coming 1 to 3 years from now para ma-improve natin yung ginagamit natin sa pag-i-invest dito sa ating merkado. Now first, ang unang gagawin ko, ito na yung pinakamahirap na gagawin ko sa tanan buhay ko, ang reviewin lahat ng stock dito sa ating bansa. From 2000 until now, magkano ba yung total returns ng mga kumpanya dito sa ating merkado? Gagawin ko yan dito sa video natin. Sa second part ng video na to, dito mo malalaman kung ano magiging update natin sa ating portfolio tracker, paano ka magbe-benefits ng portfolio tracker natin, ano ba yung mga pwede mong matutunan sa mga tools na pwede nating ibigay sa inyo today para magkaroon ka ng malawak na ideas pag-invest dito sa ating merkado. And again, lahat ng ito ay ginagawa ko lamang ng libre. Kasi for me, baliwala kung gaano kalaki ang pera na meron ako today, and baliwala din kung gaano karami ang material possession na meron ako today kung hindi ko ito sinishare sa iba. And for me, the secret of living is giving. And this is my way of giving back sa ating community. Hindi man kita kilala personally today, and I hope na-touch kita for almost 4 years sa paggagawa natin ng video and nagkaroon ka ng knowledge sa pag-i-invest na huwag natin patagalin to, baka umiyak pa ako dito. So now, kung ready ka na, stay ka lamang, I'll show you how. So guys, ito na yung resulta ng ating backtest. Kung titignan mo, sobrang daming stocks na ni-review natin dito para malaman lang natin kung ano-anong mga kumpanya yung mayroong magagandang performance every year from 2000 until this day. Na kung titignan mo dito ang performance na yan, so sobrang dami yan. So kung ang gagawin natin dito guys, hindi natin to isa-isahin yung mga kumpanya dito. Bagkos, magpo-focus na lamang tayo dito, i-filter na lamang natin ito, yung mayroong kumikita every year. So ang gagawin natin, i-filter ko ito by color. So i-filter ko yan para yun lamang yung lalabas. Kunyari ngayong 2023, ito lamang yung lalabas. Yan yung mayroong kumikitang company. So ang ginawa natin dito strategy ay buy and hold. So kunyari, ikaw ay bumili ng second quarter of 2023 and until this day, hawak mo pa rin ito. Ito yung potential na kikitain mo until 2,000. So ngayon, including na dito yung dividend na binibigay ng mga kumpanya guys. And also, hindi ko na dito sinama guys ang mga preferred shares. So yung mga common stock lamang yung kinuha ko para hindi na sobrang dumami itong ating mga nire-review na kumpanya. So ngayon, umpisa na natin. Kung ikaw nag-invest nung second quarter of 2023, ito yung merong pinakamagaganda ang performance. Ayan. So makikita mo dito, RCI, 933% yung tinubo kung hawak mo pa ito today. Lotto, 145. Bell Corporation, 113. SSI, 131. Now, kung ikaw naman nag-invest nung 2022, filter lang natin to by color, ito naman yung mayroong magaganda ang performance. Ayan Okay, so dito, nangingibabaw ang GSMI, SSI, STI, APX, Bell, RCI, PRIM, and makikita mo rin dito yung compound annual growth rate every year kung ikaw ay nag-i-invest sa kumpanyang ito. Kung ikaw naman nag-invest noong 2021, eto naman ang mayroong magaganda ang performance pa rin. GSMI, SSI, ENS, Bell Corporation, PHN, KPH, Heaven, DMC STI,
APX, okay. PLC, ICT, Lotto, ito ba yung Evergotesco? Okay. RCI. Okay, so ito yung mga gandang performance, no, yung outstanding yung performance noong 2021. And until this day, kung hawak mo pa ito yung mga resulta ng iyong investment. Kung ikaw naman nag-invest noong 2020, filter lang natin to by color. So ito yung merong magagandang performance. So nandyan ang GSMI, okay, SCC, SSI, ANS, Bell Corporation, GMA7, MFC, JFC, BPI, PRIM, BC, DMC, STI, Nickel Asia Corporation, SSP, FNI, APX, CHIB, ABA, PLC, ASEN, AT, CNPF, SGP, Emperador, PHN, ICT, Lotto, Ever, SLF, MWC, RCI, KPH, Heaven, Bicor, and also Del Monte. Now, noong 2019 naman, kung ikaw nag-invest and until today, hawak mo pa ito ang mga mayroong magaganda ang performance na kumpanya. Okay, so dito GSMI, SCC, Nickel Asia, ANS, GMA7, MFC, PRIM, BC, APX, ABA, SLI, ASEN, CNPF, Emperador, PHN, ICT, Ever, RCI, KPH, Heaven, Bicor. So ito yung mayroong outstanding yung performance. Now, noong 2018, kung ikaw naman nag-invest until today, hawak mo pa itong mga kumpanya na mababanggit natin, mayroon kang magagandang returns today. Katulad ng GSMI, ANS, JMA7, SPC, CLI, Ever, Heaven, Prime, BC, APX, ABA, SLI, ASEN, CNPF, Emperador, Wilcon, PHN, BDO, ICT, Manulife, KPH, CPM. So ito yung mayroong magandang performance. Na noong 2017, kung ikaw ay nag-invest na sa mga kumpanyang ito ang mayroon mga outstanding performance. Siyempre naandyan ang GSMI, so hindi pa nawawala ito, no? GSMI, SCC, Crown, SSI, Nickel, ANS, JMA7, SPC, Emperador, Wilcon, RCI, CPM, BC, APX, ABA, CLI, ASEN, House, PHN, MAC, ICT, KPH, PRIM. So guys, no, napapansin nyo dito, from 2023 to 2017, ang hindi lagi nawawala sa listahan natin dito ay ang GSMI and also ang ICT. So sila yung talagang laging outstanding yung performance, no? Now let's see pagdating ng 2016 kung ganun pa rin yung performance ng kumpanyang ito. Kung ikaw nag-invest noong 2016 and until today hawak mo pa ito, ang yung total returns including ang dividend ay nasa 1,729%. Now paano ba natin to i-interpret, guys, no? Now ang gagawin mo para ma-interpret mo itong return na ito, alamin mo yung 2016 na performance ng company, tignan mo kung ano yung nangyari, ano yung negative sentiment ng 2016 or positive sentiment sa company, and tignan mo kung paano nila ito i-grow, kasi doon ka magkakaroon ng idea kung paano nila ito i-grow. And kapag nangyari ulit ito, yung ganitong scenario, alam mo na na ganito yung magiging resulta. And for me, para sa akin, nung nire-review ko rin itong mga kumpanya, yung mayroong mga outstanding performance today, sila yung mayroong nagkaroon ng negative sentiment, nagkaroon ng magandang exposure or new product na nilalabas, and nag-grow sila over the long period of time. Ito yung mga kumpanyang mayroong outstanding performance. PPC, ANS, if I'm not mistaken, 2016, ito ata yung panahon nung PPC, ito yung panahon na nag-aarangkada sila na lumabas sa Visayas at Mindanao para mag-transition to Luzon. And today, nagkalat na rin yung brand na PPC. Now, ANS na ganun din, 144%. ATI, okay, SPC, Emperador, FB, Alco, PHN, KPH, TFC, ABA, SLI, ASEN, CNPF, Bloom, MAC, ICT, Sun Life, MFC, CPM, and also itong PRIM.
So lagi din napupunta to, no? Ano bang meron dito sa PRIM? Parang na-curious ako dito, no? Baka ano to, no? Haystack, di ko alam ha, pero search nyo na rin kung ano meron dyan. Kung ikaw nag-invest naman noong 2015, ito naman yung mayroong magagandang performance kung hawak mo itong mga kumpanya. Siyempre nandiyan pa rin GSMI, ENS, ABA, ASEN, FB, PHN, Sun Life, ATN, PRIM, MVC, GM7, SLI, SPC, CNPF, ALLHC, MAC, ICT, MVC, KPH, may bisahin na ako dito, CPM, and, dito, okay, yun. So ito yung mga merong outstanding performance noong 2015. Na noong 2014, let's see kung meron kang mga hawak na kumpanya na merong outstanding performance. Syempre nandiyan pa rin GSMI, SEC, ABA, CLI, Keeper, ATI, FB, Double Dragon, ALH, basta yun na yan. Nakahita nyo naman. ICT, CLF, KPH, MVC, TFC, ENS, ION, PLC, ASEN, CAT, anong CAT? Ito ba Central Lasso Carrera or not? SPC, SM, ALCO, PHN, MAC, BDO, 7-Eleven, and MFC, PRMX, and ATN. So ito yung merong maganda ang performance, no? Outstanding ang performance, kumbaga. Now, noong 2013 naman, tignan natin kung mayroon kang hawak na kumpanya dito na mayroong outstanding performance. Kung ikaw nag-invest noong 2013, abangan mo, baka meron ka dito, no? Nakalista. Now, GSMI, SEC, VMC, ANS, SLI, CAT, FB, 7-Eleven, PRMX, MBC, PPC, TFC, ABA, PLC, ASEN, House, SPC, DNL, ALCO, PHN, MAC, BDO, ICT, CLF, Globe, MFC, Now, KPH, ATN, CPM. E kung ikaw naman nag-invest ng 2012, ito yung mayroong magagandang performance until today. JME7, Costco, VMC, ANS, SLI, Shang, PLC, ASEN, SPC, SM, URC, ATN, MVC, PPC, TFC, ABA, ATI, RFM, House, CAT, EMI, LTG, ALCO, and ALLHC. and PHN, MAC, BDO, ICT, 7-Eleven, SLF, Globe, MFC, JFC, BPI, KPH, KEP, MBC, and also PRMX. So ito yung merong maganda ang performance noong 2012. Na noong 2011, I think ito tayong noong 2011 ito naman yan. So nandito yung mga outstanding performance, no? Huwag na natin puntahan ang total returns. Doon na naman tayo sa compound annual growth rate, no? Ito na naman tignan natin kasi sobrang hirap. Sobrang hirap na isa-isa kasi sobrang dami, no? Ayan, 200 yan. So baka matapos tayo bukas pa. So ito na lang. So ayan. So now, mayroong magandang performance. Nandiyan ang GSMI, 16% compound annual growth rate. So ibig sabihin, kung nag-invest ka noong 2011 until now, kumbaga sobrang ganda ng kanyang performance. Now, ito pa, 14% sa Keeper, House, 12% compound annual growth rate, SECB, VVT, MBC, VMC, MBC, PPC. Wow, ang laki ng PPC, nasa 29 compound annual growth rate. ANS, ASEN, CAT, SPC, BDO, ICT, 7-Eleven, RCI, KPH, PES, and also PRMX. Now, kung ikaw naman nag-invest noong 2010, so over the past 14 years,
Ito na ang merong magaganda ang performance. James 7, merong compound annual growth rate na 17%. Costco, SCC, AP, ATI, RFM, CAT, VVT, URC, ELLHC, MAC, Makay, FNI, MVC, PPC, ANS, ASEN, SPC, EAV, SM, LTG, FDC, PNX, ICT, 7-Eleven, JFC, RCI, KPH, KEP, MBC, and PRMX. Wow! So maganda yung performance ng mga kumpanyang ito noong 20 so over the past 14 years. Now noong 2009 kung ikaw ay nag-invest dito, ito naman ang merong magagandang performance. Nandiyan pa rin ang GSMI, hindi nawawala no every year, hindi nawawala itong kumpanyang ito. GSMI, Costco, SCC, DMC, SGI, AGI, AP, Shang, ATI, RFM, CAT, SGP, AAV, URC, BPI, MBC, PRIM, MVC, PPC, MEG, ANS, FEU, LPZ, ASEN, PLC, ASEN, RLC, SPC, FJP, VVT, FB, SM, LTG, SMPH, ALLHC, BDO, PNX, ICT, 7-Eleven. Wow, grabe, merong compound annual growth rate ng 40%. Ang ICT naman 25%, PNX 23%. Okay, grabe. SLF, Makay, Jollibee ba ata to? Jollibee ba yan? Jollibee o Jollibee? Basta yun na yun. JOH, JFC, Ali, KPH, Meralco, JG Summit, Call Financial, KEP, ARA, Picor, and last ang EEI, 12% compound annual growth rate. So now, medyo napapaus na tayo kasi sobrang dami. Wait lang, ito pa. Now, noong 2008, ito naman ang merong magagandang performance. Isa-isay natin, no? GSMI, naandyan pa rin na naman, 16% compound annual growth rate. So, isa-isay na lang natin. So, hanapin ko na lang yung merong magagandang performance in terms of their compound annual growth rate. So, ayan, no? SGP, meron 35% compound annual growth rate. Wow! Ang PPC naman ay nasa 23% compound annual growth rate. 17% FB compound annual growth rate. PNX 24%, 7-Eleven 31% compound annual growth rate. Grabe. KPH 2008, grabe to ah. So ito yung panahon ng financial crisis. Ito yung mga ganda ang performance. So take note nyo guys, take note nyo rin. And research nyo rin kung bagay ba sa inyo yung mga kumpanya ngayon. Now, 2007. So, ito na. 2007. So, malapit-lapit na tayo guys sa katotohanan. So, pwede naman na hindi ko na to reviewin na isa-isa. Pero, syempre, dagdag views na rin to. Dagdag pahaba din ng videos natin. No? Kaya, please wag nyo naman i-skip. No? Para, kahit pa paano, supportahan nyo rin kahit pa paano yung ating videos. Yun. So, now, 2007, ito naman. GSMI, hindi pa rin nawawala, na andyan pa rin. Kasabay ng ICT, no? Grabe yung dalawang yan. SCC, 17% compound annual growth rate. Grabe, 7-Eleven, 35% compound annual growth rate. PPC, 21%. VVT, 17% compound annual growth rate. KPH, 16%. Bcor, 16% compound annual growth rate. Okay? Now, 2006, malapit na tayo sa katotohanan. Ito na. And guys, 2006, ito na. GSMI na naman, naandyan na naman. 15% compound annual growth rate. DMC, grabe, 7-Eleven, 35% compound annual growth rate. PPC, 21% compound annual growth rate. SLI, 16%. RFM, ganun din, 16%. CAT, 22%. VVT, 19% compound annual growth rate. Okay, grabe.
Ito rin, ICT, 20% compound annual growth rate. Hindi nagpapahuli, no? Itong dalawang ito. Ito pa, KPH, Meralco, 18% compound annual growth rate. IPM, 15% compound annual growth rate. Okay. Now, noong 2005, ito na. So malapit na tayo matapos. Dito pa lamang sa unang part na to. 2005, let's see. 2005. So parang tayo nagbibingo dito ah. Okay, so 2005, ito naman. So ayan, GSMI. Okay, so nandyan lang, 10% lamang. Pero outstanding pa rin yung performance niya. From 2005 until today, kung hawak mo ito, mayroon kong compound annual growth rate at 10%. Not bad yan. Now, susunod ay here, ICT. Grabe, 22% compound annual growth rate. 7-Eleven, 32% compound annual growth rate. PPC, 18% compound annual growth rate. SLI, 15% compound annual growth rate. CAT, 21% compound annual growth rate. 17% ang VVT, compound annual growth rate. Ayun no, grabe, KPH, 20% compound annual growth rate. Na noong 2004, kung ikaw ay nag-invest until now, mayroon ka pa rin investment sa mga kumpanyang ito, ibig sabihin, sobrang tanda mo na at sobrang yaman mo na kung nag-invest ka pa rin until today, ito yung mga kumpanyang yon. Okay, GSMI na andyan pa rin. Costco, SCC, ayun yung pa rin yung mga outstanding no, nasa unahan. Ano to? PLC, 17% compound annual growth rate. URC, 17% din. No? Hindi ko na alam kung ano nangyari dito, latest move ng PLC. Ano ba sila? Delist na ba or nasuspend lang? Hindi ko alam ha. Search nyo na lang. FNI, 15% compound annual growth rate. PPC, 18%. Ang ganda din no? Over the years. ANS, 15% compound annual growth rate. VVT, 19%. Grabe. Bloom, 20% compound annual growth rate. ICT, 27%. Grabe, magpahuli nito ah. 7-Eleven, ganun din, 25% compound annual growth rate. KPH, 19%. Grabe. So, ang gaganda ng performance ng over the long period of time ng mga kumpanya. 2003, kung ikaw mayroong investment, ito naman ang mayroong magaganda ang performance. Now, let's see. So, noong 2003, grabe yung DMC, no? 32% compound annual growth rate. Grabe. PLC, wow, 16%. CAT, VVT, ICT, 7-Eleven. Okay, gaganda. BC, APX, 22, PPC, 23. Ganda ng performance ng PPC. Ito pa, URC, 20% compound annual growth rate. Bloom, 18%. Meralco, 18% compound annual growth rate. Bcor, 18% compound annual growth rate din. Nice one. Na noong 2002, until now meron ka pa rin hawak na investment sa mga kumpanyang ito. Ito ang merong magandang performance. GSMI, SCC, DMC, 27% compound annual growth rate. CAT, 21%. Okay. Ano to? PPC, 23%. ICT, and 7-Eleven, no? Halos lagi magkadugtong itong dalawang ito over the long period of time, no? Grabe. Bcor, 18%. Now, kung ikaw nag-invest noong 2001 and until today, sigurado, milyonaryo ka na. Ayan. So, ito yung mga kumpanya na merong magandang performance. SCC, DMC. For the first time, ang kanyang compound annual growth rate ay bumaba ng 9%. Grabe. ATI, 15%. Okay. ICT, 28% compound annual growth rate pa rin. PPC, ANS, 18% compound annual growth rate. PX, JFC, Bcor, URC. So ito yung mga magandang performance over the long period of time. Ngayon, last, noong 2000, kung ikaw merong investment until today, hawak mo pa ito. So ito yung merong magandang performance. So DMC, 20% compound annual growth rate lang naman. ANS, 14%. FEU, 10% compound annual growth rate. ATI, 14% compound annual growth rate. VVT, 13%. URC, 15%. ICT,
24, 7-Eleven, 21%. Grabe yung dalawang ito. KPH, 14. JG Summit Holdings, 10%. Bcor, 14. EEI, 14%, 11% compound annual growth rate. And last, PX, 12% compound annual growth rate. So ito ang merong mga outstanding performance from 2000 until today. Huwag kang mag-alala, kung hindi mo ito nasundan na pagbabacktest natin sa mga kumpanya, lahat ng stock dito sa ating merkado, ilalagay ko ito mamaya sa ating description para matignan nyo rin, masilip nyo rin lahat ng kumpanya dito sa ating merkado para magkaroon kayo ng idea, para makita nyo yung first hand ng pag-review natin sa kumpanyang ito. Now dito naman sa second part ng ating video ay nandito tayo sa sites na ginawa ko. So kung hindi ka pa nakaka-access dito sa sites na ito ay free lamang. Itong nagpa-pop up na QR code, so pwede nyo siyang scan. Madirekta ka dito sa ating sites. Now ang pinaka-focus nitong ating sites na ginawa ay para matulungan ka na maghanap ng mga kumpanya na dito sa ating merkado. So first, ibigay ko muna sa yung pinaka-feature nito and ano yung mga dinagdag natin today. Now, another inad natin ay ang dividend income tracker. For example, kung mag-invest ako sa company in the next coming 5 years and assuming aking investment ay nasa 100,000 pesos per stock, magkano ba yung aking makukuhang potential na dividend galing lamang sa dividendo ng kumpanyang ito? So dito makikita ko dito yung potential na kikitain ko sa lahat ng dividend stocks na nagbibigay sa ating bansa. So ayun siya. Now, pinaka-focus ko talaga dito sa ating sites na ginawa ay itong stock review. Ito yung pinaka-core ng aking sites kasi dito ko nalalaman yung bawat information ng kumpanya. So for example, ang gagawin mo dito, itatype mo lamang ang ticker symbol na gusto mo. So make sure kapag magpupunta ka dito, alam mo yung ticker symbol ng kumpanya na i-research mo. So for example, DMC. So lalabas na lahat, magre-repopulate na lahat yung information about sa DMC. So, ang pinaka-disadvantage lang muna nito ay maraming gumagamit, no? So, today, mayroong 22 na gustong gumamit itong ating tracker. So, nakapila yan, no? So, yun ang disadvantage sa atin kasi ito kasi ay Google Sheet lang naman. Hindi naman to naka-pop up talaga sa ating website. Ito kasi ay, ito yung aking data na ginagamit ko kung paano ako tumitingin ng isang kumpanya na sinishare ko lamang ito sa inyo para magkaroon kayo ng idea, no? Kung paano ako nagtatrack, paano ako nagkakaroon ng information sa isang company. And ang pinaka-disadvantage nito, for example, nagre-review ako tapos for example may isang subscriber natin na tinype ito, automatic, no? Kung ano yung tinype niya, lalabas na agad dito sa ating information. So mawawala yung ating sinisearch. So, ito yung pinaka-disadvantage ng ating Google Sheets na ginawa today. So imagine mo to, nakaabang sila 22 na willing gumamit ng ating tracker. So ayun, so kung gagamit ka nito, make sure na walang tao. Make sure na walang tao kasi para solong-solo mo itong tracker na ginawa natin. So dito, nakapaloob dyan kung yung mga lagi kong tinitignan for here, no? So over the past 20 years, ano ba yung compound annual growth rate ng kumpanya? K-data metrics din, makikita mo dito. Ayan, growth, moat, and also yung pinaka-latest na dinagdag natin ay itong sources of revenue and itong dividend information. Now, bakit ko ito nilagay dito? Kasi kapag ako'y tumitingin ng dividend stock or dividend information ng kumpanya, lagi ko titignan yung dividend yield. So, nandito over the past 4 years, yung dividend ng company, so growing daw ito. Yung dividend per share, so ayan, ito daw yung kanyang dividend per share na binibigay. And itong dividend per share, kino-compare ko ito kasi usually sa earnings per share and free cash flow per share. Kung kaya ba niyang i-cover yung dividendo na binibigay niya. So dito ko rin siya nakikita, dividend and also yung dividend payout and shares outstanding. And syempre, hindi mo maiintindihan ng kumpanya kung hindi mo tinitignan yung kung saan ba nagagaling yung kanilang revenue. Ano ba yung mga pinagkukunan nito ng kumpanya, saan ba ito kumikita. So dito ko siya tinitignan. So, bago ko tignan ang annual report ng isang company, titignan ko muna dito ano ba yung pinagkukunan ng revenue ng kumpanya. Para pag naandun ako sa annual report, mabilis ko nang itatype ano ba yung growth driver ng company. So, ganun yung ginagawa ko para mabilis kong natatrack yung annual report ng company na nire-review natin. Siyempre, naandyan din ang information ng kumpanya.
revenue from 2005 until 2023, and also yung forecast. Nandito din yung forecast ng analyst. And also yung compound annual growth rate in trailing 12 months, naandyan din yung information na ito. Income, naandyan din. Profit margin, free cash flow from 2005 until now. Total assets versus total liabilities. Current ratio, debt to earnings. So, importante din ito para sa akin. Debt to equity. Debt history and analysis natin. So, ito, importante din yan. Management, importante din ito. So, ito yung mga importante na lagi kong tinitignan sa isang company na nire-review ko. And also, syempre, valuation. So, nandito yung 11 metrics valuation na ginagamit ko lagi. And also, ito yung historical and yung assumptions tab natin dito. So, ito ay automatic na rin. So, mamaya ipapakita ko rin sa inyo kapag halimbawa hindi ako satisfied sa nakikita kong assumptions ko na automatic, pupuntahan ko ito sa manual na computation ko para magkaroon ako ng idea, no, ng iba pang idea sa assumptions information natin. Maliban doon, meron din itong yan, competitors check, no, competitors information. So, in terms of general industrials, ito yung mga main competitors ng kumpanya. So, ito yung mga conglomerates din ito, no? Yan, para magkaroon din tayo ng idea sa competitors ng kumpanya. So, ito yung overall na laman ng PSE stock insight natin. And maliban doon, in terms of financial data, kung ayaw mo naman ng mga graph, gusto mo ng number, nandito din yung information from 2005 to 2023 na information. Ngayon naman, kung gusto kong manu-manuhin yung valuation ng kumpanya, pupunta ko lamang tong stock analyzer tool and lalabas agad dito yung information na ito. Type mo lamang yung ticker symbol na gusto mong i-review, lalabas yung historical data, then magkakaroon ka ng assumptions dito, no? So make sure, bago mo gawin ito, tignan mo muna information doon sa stock insights natin bago ka pumunta dito para magkaroon ka ng idea sa assumptions na gagawin mo. Hindi yung hula-hula ka lang dito, hindi pwede yun, no? So tignan mo rin dito kung ano yung growth rate ng company. So ito yung mga titignan mo sa kumpanya ito para magkaroon ka ng assumptions sa valuation ng kumpanya. So ayun, ito yung ginagawa natin para magkaroon ako ng matibay na konklusyon kapag nagre-review ako ng isang company. Now, mabalik tayo dito, no? So ito namang management analysis, importante ito sa akin kasi nakikita ko dito yung ratings na ginawa ko in terms of my criteria only to, no? So, wag mong gagamitin ito kung hindi mo alam yung criteria na ginagamit ko. So, yan. And return on equity, 5 years average, assets, return on investment, and conservative ROIC ng kumpanya. So, yan, nakikita ko ito dito. So, lahat ng stock dito sa ating bansa today in terms of common stocks na andito iyan. So, nilagay na natin yan dito. Maliban dyan, andito yung list of all stocks na andito naman yung valuation na ginagamit ko din. Isang valuation na ginagamit ko din. Valuation multiples, na nandyan naman yung mga PE ratio, price to book, and so on and so forth na valuation. Lahat yan ay very, very useful sa akin na nagre-review ng isang company. Kasi guys, hindi ko na ito sinasama sa paggagawa ko ng video kapag nagre-review tayo ng isang stock. Kasi sobrang haba na kapag ginagawa ko to. Pero usually, tinitignan ko ito para magkaroon ako ng malinaw na information sa kumpanya na nire-review natin. Ngayon naman, nandito tayo sa portfolio tracker natin na ginagawa or dine-develop ngayon. First, disclaimer lamang, itong mga nakikita nyo dito na stocks, ito ay nilagay ko lamang, repopulate lamang natin para magkaroon lamang ng data ito, test natin yung information and ano ba yung mga pwede nating i-improve pa. Ito ay automatic na nag-update na tracker na ito. So ngayong araw, down ng 4,500 portfolio na ito. So ang total value ay nasa 800k, no? Ngayon naman, nandito tayo sa tracker natin. So ibibigay ko sa inyo ngayon yung mga update na nilagay natin sa new portfolio tracker natin. And ang agad dito today, no, na nakaraan na review natin dito sa ating tracker ay nagkakaroon ng hindi siya nagre-record everyday. Pero ngayon, so everyday, ayan, nagre-record na siya. Uy, total dividend, no? Kasi na nakaraan, I think nagbigay ata ng dividend itong JFC kung titignan natin, no? Ayan. So, na nakaraan, no, malapit na kasi magbigay yung JFC and SMPH. So, ayun, kaya tumaas yung dividendo natin. And automatic yan, nire-record din ng tracker na ito. PSEI returns, ayan. So, lahat naman ngayon, everyday nakaka-record yan ng automatic. So, pinaka-latest na dinagdag natin dito ay itong sa case statistics.
So dyan, makikita mo yung information na ito. So here, so May 27, 28, ito 29, bago lamang ito. Ngayon lamang. So trading volume exceed daily average by 189%. So ito kay sa PPC. Ito yung pinakadinagdag natin. I think nagkaroon ng error ito. Kung titignan mo dito, so JT Cap daw, holdings paid a dividend every year for the past 12 years. So ito yung sinabi ko nakaraan. So mayroon na rin itong information. So ito, Meralco, medyo parang error ata to. Kasi kung titignan mo, Manila Electric pays quarterly dividend pero hindi naman to quarterly ata nagbibigay ng dividend. And for the month of April, September and April, so nagbago lamang. So kumbaga parang umulit lang, no? So kailangan ko ring i-code dito ulit kasi mali yung ginawa ko dito. So kaya kailangan din natin na tinitignan lagi yung mga pinipresent dito sa akin kasi minsan nagkakaroon ng error and i-code lang natin to ng panibago and para magkaroon ng correct information. So yan, no? So here, price paid dividend every year for the past 5 years. ICT, nagbigay ng dividend over the past 12 years. Yan, here. I think ito correct, no? Philippine 7 Corp paid dividend every year for the So itong naman, parang mali naman to. Dapat zero na agad to, no? Hindi na wala nang ganito. Kasi hindi siya nagbibigay ng dividend to. Pero kung titignan natin sa dividend calendar, I think magbibigay na ito ng dividend, no? Ayan, here. 6 days na lang makaka-receive na tayo ng dividend sa 7-Eleven. So nakakalagay dyan. No, ayan. So pag yan naka-receive tayo, automatic magbabago din itong ating information dito sa 7-Eleven. So ganun siya, no? CHIB. Dividend calendar, ito pa rin yan. So yan, 6 days na lang dito. 33 days dito pa. So 20 days dito naman sa ATI. So meron special cash dividend ito na ibibigay, no? Kasi dalawa. So ito yung mga update natin and continuous pa natin itong ini-improve itong ating pinakabagong portfolio tracker sa Pilipinas. So today, mayroong tatlo na, no? Tatlo na yung nakakagamit ng ating tracker today. So minomonitor ko rin sila kung ano yung mga pwedeng i-improve, idagdag. Request na sila mga backtest kung kaya daw natin magkaroon ng backtest strategy. Soon, no, gagawin natin yan. Ito lamang yung update natin, guys, and maraming salamat sa 20,000 subscribers natin. Hopefully, mayroon kayong natutunan kahit isa sa mga videos natin simula nung nag-uumpisa pa lang tayo until today. Lagi nagpapaalala sa inyo, itong si PSE Warrior na pag-i-invest sa ating merkado ay para pagtatanim ng palay. Alam ko anong pinakamahirap? Hindi yung sowing, hindi rin yung reaping, but the season of waiting. Again, this is PSE Warrior, lagi nagpapaalala, invest wisely and see you on the other side.